biyahe tayo ng 7 AM. Kape muna. Ayan, kape lang tayo. Nandun na ako breakfast sa opisina. Dito kape na ako sa bahay. Ayan. Kapis na umaga. So yun guys, papunta na tayo ng opisina. So magbabiyahe pa tayo ng 1 oras papunta ng office. So yung sasakyan nandito lang naman. Ayan, ayan yung kulay itim. Ayan, so ito malinis na ito. Kahapon nagkarwas na ako. Okay. Yan ako mag-aircon kasi sobrang lamig pa. Gawa ng maulan. Malamig pa naman dito sa loob. So mamaya ako mag-aircon. Ready na para bumiyahe. Inagahan ko kasi gawa ng traffic sa Skyway. Binaba ko lang yung wiper. Tapos tayo ng village. At paglabas natin dito, Skyway na. So akit tayo ng Skyway. So exit tayo ng Amorsolo. At ngayon lang ulit ako nakapag-vlog gawa ng sobrang busy. Ano lang naman yung biyahe ko ngayon, Makati
Makati. Tas after ng Makati, may pick upin lang ako dun sa Makati, tas punta na kami ng Intramuros. Yun ang laman. Tapos na Intramuros, balik Makati, tas uwi na. Yun lang naman. So, time check 6:22 ng umaga. Sayang yung car wash ko kahapon. Ulan, biglang inulan. Okay lang naman, at least malinis dito sa loob. Ayaw kasing mag drive na maraming alikabok. Alam mo yun, parang nawawala yung gana mo mag drive pag madumi yung sasakyan. Gusto ko kasi mag drive ako, gusto kong malinis yung yung sasakyan. Inagahan ko umalis ng bahay kasi dito banda, dito mismo, ayan, sobrang traffic dito. Mga 8 or 9 to 10 ganun. Naku, napaka-traffic. At least ako sa office. Pasok na tayo ng toll gate. Sayang yung tire block tsaka wax ang nilagay ko. Maulan. Kasama ko nandun na sa office ngayon, nag-antay na. At nga pala yung kasama ko, Kuya Erwin. Shout out sa'yo, Kuya Erwin. Relax ka lang dyan at nasa Skyway na ako. Ayan, nagbukas na sila dito ng scissor lane, tawag nito. So, dito na ako dadaan para mamaya hindi na ako palipat-lipat doon sa unahan, di ba? Yan, binuksan nila dito gawa ng sobrang traffic doon mamaya.
Kaya pag galing kayo ng Alabang, mas maigi na dito kayo dadaan sa may scissor lane na tinatawag nila. At ayun, sobrang traffic na, wala nang galawan, no? Kaya dito dire-diretso lang dito. Pag dito ka duman, pwede ka naman mag-exit na papunta ng Naiya, meron exit din Naiya, Magallanes, Don Bosco, Amorsolo, Buendia. Ayan, sobrang traffic na. Kaya suggest ko lang sa inyo, pagka yung mga galing ng Alabang, mabuting dito kayo dumaan, hindi kayo matraffic. Wala nang galawan, kasi may time din kasi na hindi sila nagbubukas dito eh. So no choice ka talaga, dito ka talaga dadaan sa kanan. Ayan, pwede ka naman mag-visit kung papunta ka ng Naiya. Dito ka, exit ka na. Pag dito dire-diretsuhin mo to, ang exit lang nito is Buendia lang. Buendia. Kaya pag gusto mo mag-exit na Magallanes, yan, Naiya pa lang, exit ka na doon.
Pare Koy! Nawala yung motor ah. Bakit sinagdag? Oh, kumuha. Sino kumuha? Nakalak naman yun eh. Lah. Sino kayong kumuha? Kumuha. Ikaw. Nakalak ka din, di ba bubuhat nila yun. Kinuha Bigat yun. ko kagabi. Wala eh. Hindi ka nakita eh. Si ano kagabi, si Apare. Para nakagabi. Oo. Nakalagbok naman siguro doon. Sige pre. Kapon. Oo nga eh. Ngayon lang ako nakabalik dito. Guys, dito na ako sa opisina. At bili lang ako ng pagkain ko. Kain lang ako saglit. Tapos at least dito na ako, diba? Hintayin ko na lang yung mga pasahero ko. Ayan. Ano yan sa likod na malinis na. Ayan, may mga pasahero ako mamaya na mga VIP. So dapat malinis palagi yung sasakyan. Ayan. So akala ko si Kuya Erwin nandito na. Ano pa pala? Papunta pa lang. Grabe naman tong babae ito. Alam mo yung terno yung damit niya sa payong niya. Diba? Ayan. Diba? Terno. So, yun lang. Update ulit mamaya. Kasi breakfast lang ako. Sa 7-Eleven ako bibili ng pagkain ko. So yun guys, baba lang ako. Akyat lang ako sa opisina. Kasi may bigay ko lang tong resibo ng gas kahapon. At para reimburse ko rin to yung yung sa tollgate. Kasi naubusan na ako ng PT cash. At nag-request na rin ako ng PT cash ngayon. Meron pa ako ditong ipa-reimburse ko. Sariling pera ko tong ginamit. Kaya pa-reimburse ko lang sa admin namin. Isa, dalawa, tatlo. Okay. So tara, baba na tayo. So ano yung masarap dito? Sisig. Ito na lang siguro. Andiyan na pala si Kuya Erwin, no? Yung motor niya. So doon ako kakain sa taas. At kukunin ko lang yung saging ko. Yan. Okay ko lang dito. Tamais. Tara, kain tayo. So guys, ayun, papunta na kami sa location namin at pababa na si Kuya Erwin. Kasama ko sa biyahe. Guys, dito na kami sa immigration at sa ano to, Intramuros. So hindi na ako napag-drive kanina
Yan, tulog si Kuya Erwin. At ito nga yung sinasabi ko kanina, si Kuya Erwin hindi ang kasama ko. Yung immigration. So, walang bakante yung parking. Guys, kanina pa kami dito. Kanina pa kami nakarating. Saan yung gitna? Oo nga eh. Ayun, yun. Nasaan siya? Ayun na. Yun siya oh. Ngayon binigyan tayo ng parking dito. Pasok ko natin kung wala naman siya. Ayun, may umalis. Ay. Ano ba talaga? Ang gulo nyo ah. Ano yung pala siya ng pala, ikot ang pala yun. Oo nga eh. Sante? Ito dito kayo lalagay, abante ka ng manaram na. Ay, okay. Na ako nito may nakasunod. Nakasunod? Sige, atras mo muna. Para makaluwag din sila. Bawi mo kabila, bawi. Yan. Bawi mo lang yan. Straight lang, straight. Okay. Sikip. Ganda-ganda. Utak mo. Ang sikip. Dito ka, Teo? May ticket ka na ba? Wala pa nga eh. Kailangan mo ba ticket? Ipaklam ka natin to. Maawa ka naman, oy. Magkano? Magkano yung parking dito? Hindi, kasi nakailang lipat ka na, isa, dalawa, tatlo. 300 lang. 300. Gusto mong bumutok yung gulong namin? 300 na. Ang ina ba, grabe paghihirap ko sa inyo ba? Na nahilo ang ulo ko, katakbo-takbo. Okay na po. Pogi naman yung nanay Biglang kami. dumating yung amo ko. Ayun. Buti na lang, kahit pinaradaan na, binarayan pa ako 500. Galing ah.
500 yun, araw-araw. Araw-araw? Sana all. Amo ko yun. Palagi kami dito. Palagi kami Alam dito. ko, nakikita ka talaga. Oh shit. Magkano to? 50? Hindi at 50. Ay na. Ayan mo kasi i-reimburse mo. Hindi. Sa opisina kasi yun, Reimburse ko opisina kayong yan. dalawa dyan. So may reimburse ko kayong dalawa? Ginawa mo. Seryoso? Ha? Gusto nyo reimburse ko kayong dalawa? Sa opisina Sa yan. opisina yan eh. Driver lang ako, nausan. Sa driver, sweet lover. Hindi ko nakita yung mga motor eh ha. Ikaw nang bahala, dito sinabihan na kita ha. Maraming motor bago. Mama ka pala eh. Hot mama. Kala ko noon na hot mona eh. Magkano ba talaga to? 75. Buti nga, 75 lang eh. I-reimburse mo to Bumaba eh. ka nga, boss. Hot. Bibigyan ko lang to. Pero thank you na rin. Ay na. Ayun na, lalabas ng motor ayun, yung Chinese tsaka yung Filipino, hindi sa kanan. Ayun, ayun, ayun. Ilan? yung motor nila. Tig-isa sila sa sakyan? Hindi, isa lang ayun, sa motor nila sa likod din. At tawagan mo ako pag pumunta kayo dito para hindi kayo nangangapa ng parkingan. Yan. Nyo. Yun. Ano pangalan nito? Ano pangalan yan? Diego? Kaya, tikit tayo ha. Tayo. 50,000 lang. Papunta Uy! tayo. Nahulog pa. Walang iyak. Nabuno pa ako. Yan pala yung disadvantage ng Yun na pogi, nga eh. no? So yun guys. Ayan. Napagsasamantalahan ng pagkakataon. Walang iya na yan. Akalain mo yun. Lalakas mambola. Binula lang pala tayo. Yan. Pero bumaba yung parking dito ha. Kasi nga, dapat yan 50 ang talaga. Kay Yorme, yung kay Mayora kasi, di ba, 100 na lagi singilan sa atin dati. So yun guys, update. Dito pa rin kami sa immigration sa may Intramuros to guys. At meron lang akong kasama dun sa loob. So park lang tayo dito. Kanina pa kami dito pero ngayon lang kami nakapag-park. Kaso ang sikip ng parking dito. Yun oh. Sikip. So pagtapos nito balik kami ng Makati. Driving lang ako at ayun, pag may chance na mag video pwede naman. So update na lang ulit mamaya guys pag nasa Makati na kami. So yun guys, update. Ang inang gago na sa left side siya tapos dumiretso. Mura tuloy ako. So guys, ayun update dito na ako sa dito na ako sa Makati. So hindi na ako nakapag-video kanina kasi isa lang kasi yung cellphone ko. Ito lang yung pang-vlog ko, tsaka ito lang yung pang contact ko sa opisina. At ayun. Punta muna ako ng guys, Cityland kasi sunduin ko yung anak ko na si Dingdong kasi sasama daw siya sa bahay. Dito lang kasi sila nakatira sa Makati. So kami sa Alabang. So sasama siya ngayon kasi Sabado naman bukas. Kaya walang pasok. Balik na lang siya dito sa hatid ko na lang siya sa Linggo ng gabi. Malapit lang naman dito yung Cityland sa opisina namin. So sunduin ko lang siya. Nako. Kasi may mga ganong driver may lumalabas sa sa linya ng daan ayun so kaya naman siguro.
Maulan dito guys, bumabagyo. Wala naman siguro ako naiwan. Kaliwa tayo ng Vero Pino. Sa isang diretsyon na to. Wait lang guys, ilagay ko kayo sa harap. Guys, dito na ako sa Cityland at nandyan na yung anak ko nagantay. So tawagan ko lang na nandito na ako sa lobby. Ayun siya, yung nakaitim. Hi. Yan, yung anak ko. Ayan guys, pick up ko na yung anak ko. Babalik na kami ng Alabang. Tidlaw mo ko, di ba? Direct. Boring yun. Boring. Ilang di po? Hindi ready na ko ito. Parta sa Dena. Sa bike na. Bakal ka bike? Bulong ka lang kaya sa balay, tapos balik na ko dahil Gano'n ka matagal? Gano'n ka matagal? Sa tatagal, isa kondo dun. Nasa balay. ang alin? Sa balay, sa natatawa. Sila, manong mo, Bob. Boss, maupod ka magyabang boss, sino? Sa Lunes, Mabsen. Hanggang mabsing ka sa Lunes, ha? Si Tuesday yun. Ha? Si Tuesday. Ay, mga babae talaga. Diya pa diyan pa magpark sa gitna ng kalsada. Hindi kaya ako malit sa kay boss. Sa Alabang. Hindi mong guro dala. May Alabang. Traffic daan. Okay na kami ni Gab. Dito ako gatulog ka na namin. Wala ka muna kita ay. Wala. So ayun guys, update dito na kami sa Skyway. Pauwi. Pauwi na kami. Dito ako gatulog. Pila nanay, taway ko tulog. Eh, kumusta nanay? Wala kami na ano? Wala. Tatay. Oo, wala akong ginasaway. Pabayaan niya lang ako galing.
Tapos mabot ko balik. Exit na kami ng ano guys, Alabang. Andiyan, di kami grabe nagagi yung grabe traffic. Di wala. Nagkuha sinumbab motor. Di ang motor to pala nga daan. Oh, sabi ko na baligya. Hindi ko agad na mag-ibaligya na. Ah. Bali daw atong motor sa balay. Bumusta kang ulan. Ah, basa si Babi. Ano? Amo ni problema di sa ano, toll gate eh. Yung isa wala ginabasa. Nga na. Hindi. So yun guys, dito na ako sa bahay at natapos na yung task ko ngayong araw na to. Thank you Lord. At natapos yung task ko na walang aberya. So papark lang ako dito sa parking ko para makapagpahinga na. So guys, gayon dating gawi. Maraming salamat sa panonood nyo. Ingat kayo palagi. So hanggang dito na yung vlog ko. Abangan nyo yung mga susunod na upload ko. Bukas punta kami ng Makati ng asawa ko. So magbablog ulit ako. Sana panoorin nyo. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang kasi magpa-park na ako para makapagpahinga na. See you.